Sige. Hello mga brother, eto si Juan ng Motor ni Juan and welcome back sa channel natin. Ngayong araw na to, pagtatapatin natin ang Honda Supra GTR 150 at saka ang Suzuki Raider FI. Meron tayong short race or mabilis na biritan lang mamaya mga brother. Pero syempre, sa mga susunod na videos natin, kaya dapat abangan nyo, meron tayong nakitang lugar na mas maganda, mas mahaba yung kalsada, at saka mga brad, mas safe. So kumbaga pagdating sa top speed at saka gusto natin malaman kung ano yung mas matika sa mga motor na pinagkukumpara natin, meron tayong lugar dyan, pinapagipas lang natin yung mga bagyo at saka yung mga checkpoint, medyo nagpapahupa lang tayo mga brother. Kaya abangan nyo yung mga yan, may mga second round, third round, fourth round pa tayo ng mga karera at mga top speed videos na gagawin. Kaya dapat naka-like ka sa video na to, subscribe at saka hit that notification bell mga brad. At syempre huwag nyong kalimutan i-follow ang ating Facebook page, facebook.com/motornijuan. At syempre bago ang lahat mga brother, shoutout muna Juan Gayak para sa ating jersey. Ayan o, malupit. So if you're interested to order riding gears at ibang mga Pinoy t-shirts mga brother, access nyo lang ang Facebook page ng Juan Gayak. And salamat din sa G4 Sticker Works for any decals needs mga brother. At para everybody happy, para may sample kayo ng mga gears na meron tayo mga brother, sagi kayo sa pag-giveaway natin. Yung link nasa baba, mananalo kayo ng iba't ibang mga riding gears mga brother. May mga nanalo na at may mga mananalo pa rin. So join ka na. So ngayon magkakaroon tayo ng quick comparison between the two motorcycles mga brother, yung Suzuki Raider FI at saka yung Honda Supra GTR 150. Umpisahan muna natin mga brother sa forma niya. Okay? So, kay FI muna tayo. Si FI mga brother, actually the Raider itself has been with us since 2003. Medyo matagal na yan. Halos 17 years na. And nandito pa rin yung concept design ng Suzuki na yan. May mga konting changes, may mga konting updates, pero hanggang ngayon, ganun pa rin ang style at pormahan ng Suzuki Raider. It's very aggressive. Yung decals niya matches the overall feel ng motor na talagang pangkarera. Malupit tsaka maangas talaga yung datingan nito mga brother. Kahit na anong taon, if you go back a few years ago, hanggang ngayon kapag may dumaan ng Raider, iba pa rin ang dating mga brad. Habang si GTR naman mga brad, you get a feel that it's more of the tamer version, ika nga, mas comparative yung design niya sa Sniper. Only for the GTR, medyo mas makitid ng konti. Maganda yung color combinations ng GTR. You also have aggressive decals that speaks na talagang pang-racing din tong motor na to. But kung ako lang, again, subjective to mga brother, kung design at design din lang, iba pa rin yung kagwapuhan ng Raider. Sa fuel tank niya mga brother, si FI meron lamang siyang 4 liters worth of gas tank. Tapos si GTR naman meron naman siyang 4.5 liters. So medyo lamang ng konti si GTR dyan mga brad. For the brakes, parehas disc brake, front at saka rear mga brad. Walang ABS parehas. Pagdating naman dun sa puso ng motor, dun sa talagang nagpapabuhay sa kanya, yung makina pag-usapan natin mga brad. So parehas ng motor mga brother, single cylinder, 4-stroke, 4-valve, dual overhead cam at saka 6-speed manual. Si FI mga brother, meron siyang 147cc worth of engine displacement at nagpo-produce siya ng 18 horsepower with 13.8 Nm of torque. Habang si GTR naman mga brother, it's 150cc at nagpo-produce siya ng 16 horsepower with 14.2 Nm worth of torque mga brother. Pagdating naman sa ground clearance, si FI mababa siya ng konti, 765 mm mga brother. At si GTR naman nasa 780. Medyo mataas ng konti pero still very Asian or very Pinoy friendly pa rin. Hindi na natin iisa-isahin yung detalye niyan, but if you want to view yung full review niyan mga brother, check out yung mga video sa page natin. Again, hindi ito yung full review, quick comparison lang to ng mga basic specs ng dalawa, sa engine and the looks and all. Pero kung gusto niyo mapanood yung full review mga brother, access niyo yan sa ating YouTube channel, just search for it. Ngayon, eto, race na tayo. Pero bago natin isalang yung karera na yan, mga brother, FYI, yung kalsada na meron dyan is just a little over 1 kilometer. So, hindi pa talaga natin masasagad. Pero at that time, ito kasi yung kalsada na naging available para sa atin para idaos itong pagharap-harap ng dalawang motor na to. Pero again, meron pang mga succeeding rounds yan, mga brother, sa mas mahabang kalsada at mas safe na lugar. Kaya dapat nakaantabay kayo, subscribe kayo sa channel na to. Ngayon mga brother, kung interested ka naman mag-participate para sa ginagawa naming friendly race, eh just drop me a message sa Facebook page natin, mga brother. Again, it's facebook.com/motornijuan. Baka pwede kang sumama sa ride at pag-schedule ng mga pagharap-harap ng mga underbone, mga brother. If you're a Raider, VF3, RFS, Sniper, RS at kung ano-ano pa, at interested kayong sumama at bumirit, message kayo, mag-iwan kayo ng message sa Motor Ni Juan Facebook, mga brother, isa-set up natin yan. GR Mamarin, GTR 150, 57 kilos. Raider 150 FI, MotorniJuan, 81 kilos. Yeah. Ayun na, mga brother, ngayong alam nyo na yung mga basic specs comparison, tapos nakita nyo yung performance ng dalawang motor na to sa short race natin, bahala ka na mag-decide kung alin dyan ang mas okay at mas swak na motor para sa'yo. Yung iba kasi, all for speed, yung iba naman sa hatak. So again, depende na yan para sa inyo. Hinahatid lang natin tong impormasyon na to para mas madali ang pagpili nyo in case itong dalawang motor na to ang kasama sa choices nyo. Lalo na magta 13th month na. Ang presyo nga pala ng FI, mga brother, is 109,900 habang si GTR naman is 102,900. So again, isa rin yan sa mga factor ng pagpili natin ng motor, yung budget natin, mga brother. Okay, so dyan lang muna yung video natin, mga brother. Isang mabilis na comparison lang to para sa dalawang motor na to. Marami pa tayong mga underbone serya na gagawin sa mga succeeding videos natin. Pati iba't ibang klase ng motor, mga brad, pagtatapat-tapatin natin yan. Kaya dapat nakaantabay kayo sa channel na to. Bago natin tapusin tong video na to mga brother, meron akong utang ng mga shoutout sa inyo. Salamat sa mga sumusuporta mga brother, at yung mga nagpa-shoutout sa atin sa mga nakaraang video natin na inutang ko na muna. So shoutout kay Kram Atargal, kay NyxTV, kay Master Mario Vlog, kay Jerome Gulandria, since day 1, since pagbigay ko pa lang ng Aerox, nakasuporta na yan. Shoutout sa'yo brother, maraming salamat. Isa rin sa since day 1 nakasuporta sa atin mga brother, si Egodis Dabasaño. Ayan, maraming salamat suporta mga brother. At pinapa-shoutout ni Yuri Yamete si Gans ng Bagyo pala. Gans ng Bagyo. Shoutout din kay J-Mark Yoke, kay Omar Apidol, Dennis Gonzaga, at kay Chris Monteverde, at sa lahat ng patuloy na sumusuporta kay Motor Ni Juan mga brother, maraming salamat sa inyo. Stay safe mga brother, kita-kits tayo sa susunod na videos natin. Salute!